Kasi na siguro karong sunod sa bago. Di ka daw ito kapintihan, no? Di sila kadawa itong matulog. Hulong. Hay, basta! Uy, ihatag rin nila ng victory. Uy, at the end of the day, di mo yung makapasaksit na dito mga tao. At the end of the day, di siya makapasaksit na ihatag nila ng victory. Mo ilang gusto. Ihatag nila ng victory kay mo ilang gusto. At the end of the day, nila makapasaksit na tao. In order for you to win in life, maningkapit ka. Uy! No, di na. Ano, dapat nagna-contribute sa ating society. O mudang ta, di ba? Wa! Kaya skill sa tao. No. That's not acceptable. Tawata, pildi. Akod. Masuko di ay. Maninood di ay. Kaya naninood sila, maninood. Bitaw, naninood. No. Hindi ko masuko. Disin ba? Ano ba na si Kuan o Losers are losers. Di man ipatanggap sa'yo. Tanggap na bitaw nila. Life is not all about winning. Uy, hindi ko pa sa meeting ah. Di namin makalaw. Life is not all about winning. There's no need to explain. Hala, dos among kontrapil din namin. Pero karon it's all because Pero ang pata na, gumawa tayo. yung hirap sila na. Kaya sila kay puro. Kinsay Christian. Uy, dos. Ate, okay na magyapon. Okay naman. Hindi na mag-usangay ka. Hoy, di na siya the responsibility na mo kaya nga nung gipa-last ball, di ba? Oh my gosh. Oh my gosh. I believe that. Basta, it's okay na mapag-i-out to, no? Okay, I'm sure nga yung gyapon tong bola. Uy, hatag na naman na nila. Uy, kaya nahiglaw sila kadaugan. No. Hatag nila kaya nahiglaw sila kadaugan. Ipakain nila na. No. Ngano? Yaguan na to na. Mga gani. Kuana na to. Kuana Karisala. Kadalog sa maling paraan, day. Hatag na nila kay... Ipakita ang inyong now. Wala mo mag-istorya. Dali, ipakita na inyong now. Dali, ganggang, ipakita na yung now. Mag-istorya ka. Win or win, na Charles? Pwede, to be honest guys, di siya naman magpa-success atong kinabuhi. My gosh. Pwede ba i-accept na naman nato na that losers are losers? Yes. Diba? At the end of the day, yes. Di siya naman magpa-success nato. Dapat madawat na katotohanan. Hala siya. Nga karon din. Kamu din nakadalagro nga po na. Yes, of course. Kadahapon nagtuon. On kuan. Kadahapon mo magtuon? Uy, dito sa Nasa. Anong sa oras man? Kala alas 2. Nga na, Timers! Apil ko sunod. Timers! Isa may yung kagawad. Uyon. Sige na, Timers. Isa may attribute ni Uyon na na. Nagakuha na ko, hindi na narakila taga-ilawod. Pwede na mo gano'n. Oh my gosh. Kaya tag na nila ng victory. Wala namin ang inahanglan, anak. Gamay, bitang preview question. Uy, no! No, miss! Kaya nagtaka. Lagi, joke na. Lagi, lagi, research na. Ewa ko, ay, matumba ni. Sabi na, YouTube, wala na kayo ihagawa. Ba't na ito, nainit ka? No way! Karoon na pildi sila mo naman. Ay, siya. Uy, hindi na wag ito. Wala pildi na tugdos. Mauna. Mauna kay grabe mga pride. Yes! Hindi na kita mangaway. Ayaw mangaway. Yes, wala ko nangaway. I'm just saying the truth. I'm just saying the truth, ha? Manahal ko ako, manahalin niya ang hot cake, aray. Ipakita ba na ito? Doon na, Magalis ka na tukit siya, was kachuan. Magalis. Hindi ko deserve this. Deserve po siya, das niya. Lagan lang ka, ayaw ka, tara na si Jack, lagan lang ka. Kalang libo kung asa. Saan eh? Ari na, asa makadapi ka rin nila. Naghapon. Char! Uniform na himon na
Doon na lang na, huwag magpa-apil mo. Natutuloy ha. Apil ta. Pero may bayad. Mahal ka. Jaway lami sa mo. Sa Mahal mo. ka. Hindi mo sa Tigino kay mahal ka. Wala pwede. Mura 900 apan daw. Ningon sa Tigino. May mahal na pwede. Oo, sabi na tingin si Kagawad nga na kita 300 plus. Mahal na. Di man po ko kabanat din ang palibol good kay. Mani ang gani. Uy, namin ito datay ko. Bahala mo yun ito. Tuo pa jud. Dai. Huwag ka dami, mas lalo nito. Pero So yeah, revenge to sa Johang na Mother revenge sa naitabo ninyo. Salamat sa 4. That's the biggest revenge. Nga naman, gipildi din na sila. The biggest revenge Nga ninyo. naman. Kasi kuwang na gamay. Salamat sa 4 kayo. Mo the biggest revenge. Hindi ko makadaw. Marag. Namin di man is dos gani. Pag niagi. Huwag mga tanay pagkuya. Kay Bo. Mahal. Lagi mo pangaway. Pero ang ito kamahal po sa permission sa design. Ito nga mo ibang nandura, design, pangan. Tapos mo kayo kasama. Snack kami na yan. Kasi tangan ko sa ito. Di mapildi lang. Ito, ito, ito. So, ito na nga mo papel. Dai, pero 5 ako. Dura sa tingin nga mo, pultunin ko dito. Katungan. Full storage yung cellphone. Katungan ang una. Ito itong mga pagkaw. Hala, tiga at tumungin na mo sa singkong. Maliit yung expression sa atin. Kay 5 gani ko pero ma-share po kadi nila kay Bantay. Talipigista. Duha gay chiran. Di marag ari na ko ari kay marag. Kay Adi gani. Ako na niyo, nun. Kay 5 ba po ko ati Mars. Mainom ko. Ha? Para di mo imagine. Ganito. Sunod brad this. Kontra. Di, mana. Sila. Bara ning. Ye ko arog majulti mininjo dai. Tuyab. Ye ko arog majulti mininjo basta nga julti alis na. Sunod no, kita no. Hawa pa gani sure. Unsaan man nanin jo? Unsaan man nanin jo nga kontra na mga sila sunod. Pero gyapon na. Sa series magunra mi. Gagawin namin ang lahat. Joy kasi ni ko ni Joy. Just for fun. Bitaw, uy. Ha? Kung sinong magaling. Joy. Uy, awayay. Laban jud ba yun? Ha? Angel. Tagadatag. Uy, look. Apil ka? Asa lagi mong vaccination card? Kinsa si Angel. Bago ko. Ay mo ba sa inyo nga di mo duwa. Asa man si mo duwa? karing iba ya kay gubuan. Di pwede magugay nga no. Hoy nga nung 5. Hoy nga nung 5 man si Jack. Sa 5 di sila nagsakop. Ayo kay si Baning man di ay 5 man di ay. Dapat lagi mo na lang. Para na si Jim. Ato sa mga tapos sa 5 ba si Jack. Si Dailin. Andrea. Si Dailin hoy. Si Dailin. Andrea. Ha? Kinsa? Si Dailin. Ali na kadare. Andrea. Kasam di ay? Uinom mo tubig. You have mainom ng tubig. Go okay.